guys, magandang umaga sa ating lahat. We're going to talk about control relays na madalas natin makita sa ating mga control circuit. Ito yung pinaka-purpose talaga ng ating relay. It permits a low current circuit to control a high current circuit. Kaya madalas, sa mga diagrams natin, makikita natin na nagkakaroon tayo ng dual voltage. Minsan, yung pinaka-controller natin is 24 volts and then yung pinaka-load natin or yung power circuit natin, pwede tayong magkapag-control ng 220 voltage na output. It is possible talaga na makontrol natin itong mga devices natin by means of our relays. Meron tayong isang klase ng ng control relay na meron tayo ngayong araw na ito. We have the 14-pin relay. So, itong 14-pin relay na ito yung madalas natin gamitin sa school or sa mga industries, itong 14-pin. Kaya ngayong araw na ito, we're going to talk about the parts of our control relays, ano ba yung mga kailangan natin malaman, and then at the same time, what are the diagrams na meron tayo. We have the terminal numberings, and then we have also the socket. Kailangan din natin malaman din yung numbering. Then aside from the diagrams, magte-test din tayo using our multi-tester. We're going to identify where is the normally open contact, common contact ng ating mga relay, and then for finale, we're going to come up with a testing ng ating relays na lalagyan na natin siya ng supply voltage. At the same time, may load na rin. We have also the input switch para sa ating relay. So, I hope guys, samahan niyo ako ngayong araw na ito para at least alamin natin lahat kung ano yung kailangan natin malaman para sa ating mga control relay. Just tune in lang guys and enjoy. Guys, kailangan natin identify ano ba yung mga major parts ng ating 14-pin relay. So, ito yung pinaka-itsura niya once na tinake out natin dun sa socket, tapos yung cover niya. Yung halos naman lahat ng control relay or mga relays natin, meron tong mga major parts nito. Una, we have the control coil. Ang control coil natin ito, sa bandang gitna. So, pag sinabing coil, that is coils of wire. Diba? Inductor. So mapapansin natin meron siyang magnetic wire na nakakabit dito para dito sa terminal na to, and then meron din dun sa kabila. So kapag tinignan natin mabuti din yung pinaka body ng control coil natin, may nakasulat na 24 volts DC. Kaya ang ibig sabihin niyan, ang control coil natin, ang pinaka main supply niya is 24 volts DC. Kailangan nyo din isaalang-alang din ano ba yung mga coil supply para sa ating mga control coil. Like this, 24 volts DC, kailangan 24 volts DC lang. And then, meron din naman tayong mga 5 volts sa mga relay, 5 volts, 12 volts, 36. Then, we have also 220 volts AC. Kaya yun, kailangan lang natin identify para at least hindi tayo makasira. So, that is the first major part ng ating relay. Pangalawa, we have, kung mapapansin ninyo, meron tayong parang metal part doon. Yung parang cylindrical siya. Yan yung tinatawag na iron core, kung saan nakakabit yung nasa gitna yan nung bobbin nitong control coil. And parang yung parang setup ng transformer, di ba? Ganun ang itsura. So once na nagkaroon ng current dito sa control coil natin, magkakaroon ng magnetism dito, it will pull itong part na to. Yan. Kapag pinul niya yan, magkakaroon ng movement. Okay, pero pinupush ko lang to ngayon kasi wala yung cover kaya napupush natin. So aside from the iron core, ang next na part niya is itong contacts. So itong contacts natin, yan, ito yung tinatawag na single pole double throw, kung hindi ako nagkakamali sa natin, sa mga switches, di ba? Kaya kung saan magkakaroon ng common terminal, and then we have normally closed and then normally open. Kaya kapag nagkaroon ng movement dito, i-attract niya or magpupush pa atras. So, yun, yung normally closed natin magiging open, and then yung open natin magiging closed. So, yan yung pinaka-contacts. Para makita natin na maayos, tanggalin natin tong spacer. Yan. So, yan lahat yung contacts. May 4 tayo na set ng switches. We have also the spring. Itong spring natin, hino-hold back niya to para at least kapag nagkaroon ng supply, gaganon siya. And then, kapag nawala, balik lang sa dati.
para meron siyang tagahawi lang. Yan. So, we have the spring. Then, what else? Ito yung pinaka-final na part. Meron siyang indicator. We have an LED light emitting diode sa ating relay. So, yan yung mga parts. And then, we have also the base socket. Hindi yan na nawawala. Kailangan natin to. Pero anyway, kailangan talaga to. Kasi naka-design talaga tong socket na to para sa ating mga 14-pin relay. Yan. Siyempre, huwag niyong kakalimutan na ibalik yung spacer. Kung sakaling nag-try lang kayo na buksan, kailangan nyo lang ibalik yung spacer para at least pag gumana siya, hindi malihis yung mga contacts para hindi magkaroon ng short circuit. So, yan guys. Ito yung mga parts natin. Ulitin natin. We have the control coil, iron core, contacts for normally open and normally closed contact. We have the spring and then the indicator lamp. Yan. Or yung LED natin. Next na titignan natin para dito sa control relay ay itong pinaka-control diagram niya. So, unahin natin yung pinaka-control coil. So, we're going to look at the control coil. Ito yung pinaka-symbol with a light emitting diode. Let's check also yung numbering. Yung number 13 niya, ito, will give you negative polarity. Tapos yung number 14, ito yung positive polarity. Pagdating sa mga contacts naman, yung 9 to 12 na, ito yung common terminal. Yan. So, kanina, pinakita dun sa mga parts ng relay, ito yung common. 9, 10, 11, and 12. Itong 5, 6, 7, 8, ito yung magiging kapartner niya, which is normally open contact. Then, last na kapartner ng common, kung hindi kayo gagamit ng normally open, it will give you normally closed contact. Okay. So, ito yung mga contacts natin, 1 to 4, normally closed, common natin, 9 to 12, and normally open, 5 to 8. At the back of your control relay, ganito pa rin yung makikita. So, meron tayong numberings 1 to 4 up to 14. O, kung babalikan natin yung kanina, yung layout, ito yung para sa coil, itong dalawa, ito yung negative and then positive, kung saan tayo maglalagay ng supply natin na 24 volts. And then common natin, 9 to 12, 5 to 8 is normally open. Yan, ito common yan. 1 to 4, normally close. Kaya pagdating sa mga contacts naman, na kung mapapansin ninyo, meron tayong mga linya na nandito. Yan. Ang ibig sabihin nito, itong contact na may common na number 9, ang kapartner niya is 5 and 1. So, hindi pwede yan mag-jump yung common natin papunta sa kabila. So, hindi ganun yung mangyayari dyan. Lagi lang natin tandaan, kung nasaan yung common, ang magiging kapartner niya, for example, itong 10, kapartner niya is 6 and 2. Ganon din for 11, 7 and 3. And then number 12, 4 and 8. So, hindi dapat magsali-saliwa yung yung pagpili ng contacts. So, pagdating sa relay socket natin, nagbabago siya ng konti. For example, yung kapag nag-count tayo ng 1, 2, 3, 4 at the top, dito sa top natin, ito yung normally closed contacts natin. We have 1, 2, 3, and ang number 4 na hiwalay. Nandito siya sa malapit sa dalawang coil. So, ito yung number 4. Yan. And then, normally open contact, number 5, number 6, 7, and 8. And then, how about for the common terminals? Ang common terminals natin nandito sa part na to. We have number 9, 10, 11, and 12. And last, we have the control coil. Kaya pagdating sa control coil natin, ang positive natin dyan, itong number 14, tinulayan ko na ng pula. Yung negative natin, nandito siya, number 13. Talagyan natin dito. Ito yung number 13, negative. Ito yung positive natin, number 14. Kaya yung pagdating sa relay socket, ito na yung pinaka mismong layout. And upon checking the terminal numbers and socket layouts,
kailangan natin gumamit ng multi-tester to double check kung gumagana ba ang ating control relay. So para ma-check natin mabuti yan, we need to look at the control coil kung may resistance value pa. So itong tester natin naka times 10 sa ating ohmmeter scale. Mag zero adjustment knob lang tayo. Yan. Zero adjustment. Then try natin. Unahin natin itong coil. We have 13, 14. So naka-multiplier tayo ng 10. Wait lang. So it will give us 60. Kung 60 to, multiplied by 10, we have 600 ohms. So ibig sabihin yung coil natin intact siya. Tapos expected na gagana siya once na sinuplayan natin ng supply voltage. Next, how about for the contacts? Lahat na nandito sa part na to, we have the common terminals. So, we have 9 up to 12. 5, 6, 7, and 8 tulad na nabanggit kanina, those are normally open. So, kapag chinek natin yan, dapat walang gagalaw. Yan, good. Lahat dapat normally open. Good. And good. Wala affected, dapat normally close. Kapartner niyan, we have 9 and 1. At meron. Yan. Normally close. Next. Pangatlo. Then last. Yan. So, ibig sabihin, lahat ng contacts natin gumagana. So guys, ito yung madalas na tinatanong kung mayroon bang physical contact between the coil and the normally open and normally closed contacts natin pagdating sa mga relay. Meron tayong nakabukas. Dito, kitang-kita na walang contact or walang physical contact yung pinaka contact terminal natin for normally open and normally closed pagdating sa in respect to the coil. Kaya kung mapapansin ninyo, wala talaga. Para ma-confirm talaga natin na walang physical contact between the control coil and the normally open and normally closed contact, magkakaroon lang tayo ng resistance check or continuity check dito sa coil and then dun sa mga contact pin number 13 and then dun sa common, lahat ng common, yan, lahat ng normally open, wala, normally closed, wala, and number 14 sa common terminal, wala, yan, good. Yan. Na walang physical contact yung coil natin pagdating sa mga contacts na available dun sa control relay. That's why pagdating sa mga diagrams, for example, we have 24 volts and then magpapagana ka ng load na 220. So kahit maglagay ka ng 220 na input para dun sa mga common natin and then pupunta siya dun sa device and then babalik dun sa line 2 na 220, hindi maapektuhan yung control coil natin na 24 volts kasi wala siyang physical contact between the two. Unless na lang nagkaroon ka ng unwanted wiring, karoon ka ng wire na connected sa coil tapos dun sa mga contacts na ginamitan mo ng 220 na loads. So automatic yun, pagka-switch mo, putok ka agad. Kaya minsan kailangan lang i-double check. Yan lang guys, pagdating sa since tapos na tayong identify yung mga terminal numbers natin kanina. And then, what else? Yung relay base socket natin, na-identify na rin yung mga numberings kung nasan siya nakalocate. At this time, we're going to install our relay device. So, ito yung mga parts na gagamitin natin. We have 2 circuit breakers wherein itong na to, nandito sa side na circuit breaker, will be our 24 volts DC. And then, itong nasa kabila, magiging 220 volts AC na circuit breaker. And then we have also a push button relay and an output device which is ang pinaka supply niya is 220 para at least makita talaga na gumamit tayo ng dual voltage circuit para sa ating relay device. So based on the given layout, gagamitin natin isang push button, normally open, so kukuha na lang tayo dito. Okay. And then, we have 2 circuit breakers na nakalagay doon. Gagamitin natin ito. Itong circuit breaker na ito yung 220 voltage AC natin. And then, 24 volt supply, positive, negative. Ito yung mga terminals niya. Positive dito, ito yung negative. So, we have the relay device. Ito yung gagamitin natin para at least medyo makita. Kaya, tinanggal ko yung cover. What else? So, ito yung gagamitin natin na pilot lamp.
220 volts yung pinaka-coil. Para at least makita talaga yung pinaka-purpose ng ating relay, wherein a low current circuit controls a high current circuit. So let's start. Yun guys. Since meron tayong layout natin, uunahin natin i-connect itong part na to. So positive supply, and then papunta tayo dun sa switch. So yun yung uunahin natin. Lagay tayo ng wire. Lagay muna tayo ng wire sa para hindi masayang yung mga wire. So ito yung positive natin. Kuha tayo ng normally open contact. So, normally open contact natin yung dalawa dito sa naka-cross. Yan. Yan. And then since naka-connect na tayo dito sa isang to, and then papunta dun sa number 14 natin. Bali, ang gamit lang muna natin para sa switching control is press and release lang. Normally open. Tatansyahin natin yung haba ng wire. Ang number 14 natin, itong nasa bandang gitna. Then, ang number 14 natin sa relay, itong nasa bandang gitna. Tulad na napakita kanina dun sa layout. Next, we have number 13 papunta dun sa negative. Binaliktad lang natin. Itong connection kasi dito, positive tong nasa left side, pero inano ko lang para hindi lang magkabuhol yung layout. Breaker. And then, papunta sa number 13. So, sa common terminal, from 220 supply, kuha tayo dito. Gamitin natin yung number 9. So, lagay tayo dito, number 9. Ito yung 220. Natin. So, ito yung papunta sa number 9 natin na terminal. Number 9. Kapag number 9 ang ginamit natin as common, kung normally open contact ang gagamitin natin, ang number na since normally open yung gagamitin na, dapat yung kapartner niya will be number 5, which is nandito banda. Lalabas yan, papunta dito, merong wire ulit pabalik para dun sa line 1. So baling dalawang wire yung ikakabit natin papunta ng 220 na source para dito sa ating output. So number 5, pilot light. Then next, yung last wire natin pabalik dun sa 220 na supply. Duluwagan lang. And then balik lang natin. Okay. And then, yan na tayo. Pabalik na ng line 2. So, we have now the line 2. So, wagan natin ito. We need to use our multi-tester para i-test natin kung complete circuit ba yung nagawa natin para dito sa ating trainer board. So, ayan. Zero adjustment tayo. Pagpasensya nyo na kung medyo maingay sa labas. Kasi ganito talaga. Minsan mahirap mag-record eh. 24 volts. Kadalasan kasi pag nag-test tayo ganito, kailangan tanggalin muna natin, ikat natin yung supply dun sa dun sa power supply, yung pinaka connection. Kasi kapag nakaangat yan, ang mangyayari, imbes na makuha mo yung resistance value ng coil, yung control coil natin, ang nakukuha natin yung nandun sa kabila. Kaya kailangan nakababa to, itong breaker na to. Now, lagyan tayo. Dapat expected yan, wala kang makukuha na resistance value. Why? Kasi hindi pa tayo nakapag-press ng push button natin. So dapat once na nag-press tayo, meron ng makukuha na resistance value. So we have 660
multiplied by 10, so 600 ohms. Halos parehas na parehas dun sa una natin nakuha kanina na 600 ohms nung nag-check tayo ng mga devices. So, yan. Kung good na yung connections natin, expected na gagana to. Anong next natin na gagawin? Double check natin yung supply voltage kung meron ba talaga. So, try natin yung 220 muna. Kapag in-on natin tong breaker, yan. Try natin kung may 220 tayo makukuha dito kasi ito yung papunta sa pinaka-pilot clamp natin eh. So, make sure na nakaset tayo sa 750. Highest range lang palagi para sure kayo. Yan. Then, 220. Good. Then, how about for 24 volt supply? So, punta lang tayo ng selector switch tayo. Range selector, lagay tayo 50. On tayo ng breaker para sa 24. So, positive itong nasa left side, itong nasa right side, negative. Double check lang palagi. And then, lagay tayo ng terminal. Yun. I think parang lang, nasa roughly more than 20 20 volts yung supply natin coming from the power supply. Baba muna tayo ng breaker. Since okay na, natest na natin lahat, mag-check na tayo. Itatry na natin kung gagana yung natin, pilot lamp na 220 by using our control na 24 volts lang. So, angat tayo ng breaker for 220 para mapagana din yung power supply. And then 24 volts. So, once na pre-nest natin tong push button natin, dapat gagana ang relay. At the same time, magko-close yung contact and then gagana yung pilot lamp natin na 220. So, 1, 2, 3. So, yan. Good. Then, release. Dapat mag-off lang. Okay. Now, yan. And then, good. Then, baba lang tayo ng breaker. Yan guys. I uploaded a supplementary video regarding dun sa paggalaw ng natin, ng mga contacts. Kindly check na lang yung link dito sa video natin. So, yun na lahat guys, yung regarding sa ating control relays. May iba't ibang klase yan. Aside from electromechanical relay, meron din tayong tinatawag na solid state relay, impulse relay, time delay relay, and monitoring relays. Kung sakali man ma-encounter nyo itong mga devices na ito, mas maganda para at least lumawak pa yung ating mga kaalaman pagdating sa mga relays. Yan. I hope you're doing well guys. Ingat lang palagi. Thank you and God bless.